Where's your lighter? Sino sumama ng magkapatid? Ang pinasukan na naman ang kwento mo sa magkap... Di talaga makakalimutan. Ay, yung mo sa bani. Pwede magpapabigay ako eh. Ina. But sa ano mo, wala ka nang ibang ibibigay talaga, kaya bigay mo na lahat. Ano yan, we're gonna go live! Nahalikan ka ba ni Jin? Jin yung ano? Nahalikan ka ni Jin kagabi? Jin. Kuya Jin, Padilla. Sa baba, oo. Sa baba? Lumagpas yung halik niya? Nakita ko, nagkakagulo na eh. Sumali ako. Nahalkan ko, baba, ang talas ah. Kaya na si Kuya Jin, sabi ko warrior. Ginaya ko din eh. Utak na, kada habol ko, utak na ba ang talas? Nung mukha na sa mukha ng babae. Game din yun siya, no? Hindi. Tawa din siya ng tawa. Ayawan, no? Mapdi yun. Hindi, Maganda dito yung ano, papatok pa lang araw. So, pag GA, dala kayo ng sunblock. Oo. Ano, pag-GL, umaga sa labas na. Resort naman tayo magtatambay doon, di ba? Ha? Resort. Oo, resort. Sa resort nila ni Coop. Yun. Magkita na lang tayo sa game. Tapos after na game, shower na mabilis. At sa agad ako na dito na tayo. Pwede mag-ibigan doon pa yung kumpo. Yung mga white sand yan. Oo, kung mo yung bahay lang, tinatayo lang. Hindi ko na. Mga White sand. Hindi, ano eh. Gusto nila mga Ito, sigurado doon. Okay. Ano mo, wala ka nang ibang ibibigay talaga, kaya bigay mo na lahat. Ano yan, we're gonna go